Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay mayroon pong ipapakitang recipe si Mama Yep sa inyo. At andito na po siya. Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay pagluluto po tayo ulit ng balbakwa. So ang gagamitin po natin ngayon ng ating balbakwa ay itong ating litid ng baka or itong beef tendons. Tapos gagamit po tayo ng luya, sibuyas, bawang, dahon ng tanglad, beef cubes, red bell pepper, bibi butchoy, pork and beans, salted black beans, asin, paminta, cooking oil, at syempre po gagamit po tayo ng dagdag na tubig para sa ating sabaw mamaya. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients. Ngayon po ay simulan na po nating lutuin itong ating balbakwa. So, unang-una po ay magpapainit po tayo ng mantika dito sa ating kawali. Pagka mainit na po yung ating mantika, ay pwede na po nating simulang igisa itong ating bawang. Isunod po natin itong ating sibuyas. Pwede na rin po nating isabay itong ating luya. Halu-haluin lang po natin para medyo maluto po yung ating sibuyas at saka bawang. At pati na rin po yung ating luya. Ngayon po ay isunod na po natin itong ating litid ng baka. So itong ating litid ng baka ay napakuluan or napalambot na po namin ito. So ilagay na po natin. Pinapalambot po muna namin itong litid ng baka dahil masyadong matigas po ito. Kaya kailangan po ito ng medyo matagal-tagal na oras para palalambutin. Pero kung gumamit po kayo ng pressure cooker, mga nasa 40 minutes lang po, ay lalambot na po itong ating litid ng baka. Ngayon po ay papakuluin po natin to. So, isasabay ko na po itong ating dahon ng tanglad para mas lalong babango pa po itong ating balbakwa or lalong malasa. Tapos, dadagdagan po natin ng beef cubes. Kanina pala sa pagpapalambot po namin itong beef tendons ay nilagyan ko na po siya ng isang pirasong beef cube. So, dinagdagan ko lang po ngayon para mas lalo pa po siyang malasa at masarap. Tapos, dadagdagan po natin siya ng sabaw or tubig. Depende po sa dami kung gaano ka marami yung gusto nyo na sabaw. So ngayon, tatakpan po muna natin siya at papakuluin. Kumukulo na po yung ating sabaw. Ngayon,
ngayon ay pwede na po nating ilagay itong ating pork and beans. Haluin lang po natin ng maigi. Tapos, isunod po natin itong ating salted black beans. So, hinugasan ko po muna ito para hindi po siya masyadong maalat. So, ngayon, titimplahan na po natin ng asin. Kunting asin lang dahil medyo may lasa na po ito dahil naglagay na po tayo kanina ng beef cubes. Tapos, itong ating brown black pepper. Haluin lang po natin. Maganda din po itong litid ng baka dahil para na rin po itong yung balat ng baka. Yan, makikita nyo na medyo malapot-lapot po yung ating sabaw. Dahil napalambot po natin ng mabuti yung ating litid ng baka. So, ngayon, ilagay na po natin itong ating red bell pepper. Yan. Hihinaan nyo na lang po yung inyong stove para hindi po ma-overcook yung ating beef tendons or yung litid dahil masyadong malambot na po ito. So, para po medyo mas may kulay po yung ating balbakwa, so dinagdagan po namin itong ating baby bok choy. Or kahit anong green na dahon ay pwede nyo naman pong ilagay. Nasa sa inyo po yan. Napakasarap po ng ating balbakwa. Yan. Kayo na po yung mag-a-adjust ng kanyang lasa. Titikman-tikman nyo na lang po para malaman nyo kung ano pa po yung kulang. Or kulang pa ba ng asin or paminta. Napakadali lang pong lutuin itong ating balbakwa. So yan, ready na po itong ating balbakwa. Papatayin ko na po yung ating stove. At hahanguin po natin. Kukuha lang po ako ng bowl para ma-serve na po natin. Ito na po mga mamamayang ang ating balbakwa na beef tendons. Maraming salamat po kay Mama Yep sa kanyang pagpapakita ng kanyang recipe. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!